Okay, hello, welcome to Fifth Generation Abbey Shop. Okay, now meron tayong unit na i-unbox. Yeah, this is the unit of Sir J. Mark. Hi Sir, Sir J. Mark of Pangasinan, Sir. Magandang araw sa inyo dyan. Okay, shout out po sa inyo. Okay, this is your unit Sir, the 1911 MEU. Okay, as you can see. MEU by Double Bell. This is code number 728. Okay, ito po yung kanyang hard case. Okay, hard case. And, it comes with the 0.23 grams. So, libre na po ito, sir, no? Kasama na po ito sa package. 0.23 grams, 4,000 shots. And, also yung kanyang gas. O, yung kanyang hangin. Okay? So, buksan na natin yung unit mo, sir. Huwag na natin patagalin. 1911 MEU. yun Okay, so plastic po siya, bagong-bago. Yan, may factory oil pa oh. May mga langis-langis pa siya, sir. Ah, ang ganda. This is a uh, 1911 MEU by Double Bell. So, 45 caliber sa totoo. Double stack 20 rounder capacity double stack This is full metal and full metal Uh mayroon siyang safety The safety of this model is ambidextrous ambi ready So ibig sabihin ambidextrous ready both side mayroon siyang access Okay So check natin So kung kaliwete ka sir Bagay ito sa iyo kasi left-handed friendly din siya. And So, up for safe, down for fire. And check naman natin sa kabila. Up for safe, down for fire. Okay, so ang safe niya kailangan yung uh, manual safety niya kailangan kasama muna bago mo siya ma-activate. Pag hindi siya nakakasa, hindi mo siya masisave. Okay, kasama mo muna siya bago mo siya masisave. Okay? And then, yung beaver tails naman yan, just beaver tail safety. Working yan. So, pag hindi siya nakapush, kahit kalabitin man, hindi pa palo ang hammer. Okay? So, kailangan na push, siya pa palo. Okay? So, kailangan kasi, ha hawak ka talaga ng mabuti sa, kailangan naka lean for, naka ano siya naka lean push ka yung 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 uh, yung uh, palm palad mo kailangan naka grip out talaga siya diyan para ma ma activate or ma or engage yung beaver tail safety saka mo siya okay so hindi naman siguro ganyan ang hawak mo no pagbabaril ka ganyan So, yun yung madalag siya makakabit. Ah, makakalabit. Ang ina ganito. Firm. So, ma-hold ma mo siya firm, firmly. then, at the time na pwede mo na siya kalabitin. Okay? So, ano pa bang mga kasama nito? Meron siyang uh, cleaning rod. Cleaning rod. It also comes with the loading nozzle, extra loading nozzle. Yan yung loading nozzle na yan, yan. Meron siyang extra nakasama. Okay, then ito sir, gumagalaw talaga yan ha. Yung barrel niya. Ang gumagalaw talaga yan. Metal oh. This is full metal, okay? Full metal. Ang 1911 is uh, full metal pistol. Except lang dito sa cover. Itong grip. Ito, napapalitan naman yan kasi meron yung ano eh. Yan napapalitan niya natatanggal tong grip pwede mong palitan ng wood depende sa iyo kung gusto mo palitan ng wood meron yung mga aftermarkets na grip okay lagyan natin ng BB spare makronograph test natin Okay, double stack siya. I think 2, 4, 6, 8, 10, 22. Kung hindi ako nagkakamali, this is 22 at 24. Okay, lang natin ng 12. So, mas maganda rin, hindi siya ganun puno para yung spring hindi compress. Okay, ngayon sir, pag i-stack nyo siya, like sabihin na natin i-stack nyo siya ng matagal, kailangan meron siyang hangin. Kailangan yung magazine na to may hangin may ah uh, may kargang gas. Kailangan may kargang gas. Pag i mo. Okay, so wag mo siyang hayaang wala siyang gas. So ngayon, wala siyang gas. Pag na-press mo to, to, itong part na yan. masum uh, ayaw ma ma-focus. Yan, itong part na yan, pag napipress mo yan, pag malambot, yan, malambot na pipress ko. Pag napipress mo yan, ano yan, wala yan laman gas. Okay, check lang natin itong gas mo sir, no? Kasi minsan may, may, may tangki na hindi nagkakarga eh. So, bawasan mo lang ng konti. Okay, so ganito yung hawak ng magazine. Ganyan. Pasok mo lang sya dyan. Tapos, upside down. Kailangan nakababa yung magazine, no? Hindi pwedeng yung magazine sa taas. diyan yan magkakarga and upside down then press one two three okay tas dahan dahan lang yung paghugot kasi minsan yung o-ring yan may o-ring kasi yan eh di mo lang ma di mo lang masyadong maklaro dito sa di lang masyadong klaro dito sa camera ito kasing bulb na yan may o-ring yan yung part niya yan na yan ng bulb meron yung o-ring na maliit So, pag laging, ah, uh, like jerking yung pag mo ng gas, pwede tumalsik. Tingnan mo lang din, pag wala na yung o-ring niyan, hindi yan magkakarga. Magkakarga man, konti lang. Pag yung o-ring niyan, pag yung o-ring nawala or tumalsik, message ka lang kasi mayroon tayong available na o-ring niyan. Okay? Okay, so ngayon, i-coronograph natin, oh. No? tas natin yung chrono nito kung ilang IPS to. On lang natin yung chrono. Okay. So, ito pala may thread yung barrel niyan, sir. Hindi lang klaro sa video. Ayan. Papalitan ko na itong cellphone na to. Ay, mag-focus. Ayan, yan. May thread yan, sir. So, pwede kang maglagay dyan ng suppressor. Mas maganda lagay mo dyan tracer units. Kung may, gusto mo tracer units, may available. Yan yung umiilaw sa gabi. Ganda nun. Pag uh, pinaputok mo, may para siyang, uh, parang maapoy yung muzzle ng barrel mo. Okay. Check natin ng ips Kung ilang EPS to. Okay. Firing. lakas ah. Oh, lakas oh. 364. Iruin mo yun. 364. Ayan, double bell. 364 APS. Lakas. So, ulit na din. Nga natin kung... Ayan. Okay. Firing. Okay. Oh, malakas. 355 EPS. Yan, 355. Pero I may mean, naka-360 EPS yun. Okay, so nagre-range siya ng 360 EPS. 360 plus EPS. Lakas niya, ha? Yan, lakas niya. 360 EPS. Oh. Okay, so ngayon magre-rapid shoot test tayo. Okay, Sir J. Mark of Pangasinan, your unit the 1911 MEU double bell okay semi automatic okay so test natin ulit rapid shoot test accuracy okay firing lakas ha malakas siya guys Biro mo 360 fps okay firing Oops, lock pala. Na ano Na press for, ano ah, press ko yung lock. Yung manual safety. Lakas oh. Okay, abusin lang natin yung bala sir. Nabitin tayo sa bala, ay sa gas. So pag ganyan, pagka medyo mahina na, nabitin tayo sa gas. So lagyan lang natin ng gas load lang tayo ng gas okay load lang tayo ng gas 1, 2, 3 Then, lagyan lang natin ng apat. May bala pa pala eh, no? Okay, so, <laughs> check natin yung chamber. Baka may laman. Ayan, wala naman Wala no okay, Wala naman Okay So I think meron Hindi ko lang kita Ngayon meron Okay So Sir J Mark Test tayo ulit Kasi na nabitin tayo sa gas Okay Teka lang Pimidim. Ayan, okay. So, firing bullseye, ah. Okay, nag-open slide siya. Release sa magazine. And then, eto sir, yung lagi namin sinasabi sa video, sa video, sa tutorial namin. Okay, i-ano lang natin kasi against the light, eh. Ayan. Yung na lagi namin sinasabi sa video na eto, pag nag-open slide siya, kailangan para hindi maupod agad or hindi mapudpod agad yung group na yan. Yan, yung groove na yung pinagkapitan ng slide stop, slide release, tsaka yung between the, the slide and the slide stop, slide release. Para hindi maupod yan o mapudpod, ang gawin mo, di ba, mag siya. Pag inatras mo kasi yan, bababa yan, di ba? So, ang gawin mo, ganun. Pull back mo lang to, then bababa yung slide stop, slide release, tsaka mo siya release. Kasi yung iba kasi ganito lang ginagawa. Ganyan. So, pag habitual mo siyang ginagawa, katagalan, ma mapoputput mapupudpud group na to. Yan, yan. Yung group na maliit na yan. Yan. So, ganun lang yung gagawin nyo, sir. Okay? Yun yung technique. Okay, sir J. Mark. Okay na unit mo, sir. No? Medyo mahaba na tayo sa video. Okay? Okay na yung unit mo, sir. Sir J. Mark of Pangasinan, sir. Thank you. Thank you, sir, for choosing 5th Generation Hobby So, kung mayroon pa po kayong question, sir, mag-message lamang po sa aming page. 5th Generation Hobby Thank you, sir, and God bless po.